Isang maulang bago maggabi sa inyong lahat, mga karadyo. Ayan, oh, medyo maulan dito sa amin ngayon. At bago pick upin itong antena, gusto kong ipakita sa inyo. Ito yon. Ayan. Ito yung two-stack folded dipole back-to-back. Ayan. Pinakasiuyo to ng ating kaibigan na amaturista. At ayan, napakataba ng ano, ng kanyang vertical boom. Ang kapal ng vertical boom na ito ay almost 532. Ayan. So ayan siya, oh. So ito ay balance folded dipole antenna, 4-stack back to back. Ayan. Ito yung kanyang mounting. Ayan, okay. So, pinasadya sa akin yung mounting. Okay? Ayan. Ayan. Kaya, tinesting natin. So, nandito pa siya sa baba. Ang kanyang SWR is 1.2 from 144 to 146 amateur frequency. Okay, so ayan, kinunan ko to for the sake of my file. Ayan, okay. So dahil maulan at saka yung coax ko nakaladlad, maiksi lang yung coax. So tingnan natin kung ano yung SWR niya. Ayan. Okay, so ayan, no. So yan ang realidad, ah, ng kanyang SWR. Kasi nasa baba pa 'to, eh. Teka, ha. So teka, buksan ulit natin. Okay. So ayan, tingnan natin sa ayan, sa 145 ang SWR niya is 1.2. Pero kapag 146, ayun, 1.3. Pagka 144, nasa 1.1. Pero mga karadyo, ha, hindi, pag itinaas yan, hindi ganyan yan. Mas malaki ang possibility na yan ay mas bababa pa. So, maiksi lang ang coax nito, mga karadyo. Isa pa, umuulan. So, hindi naman siya masyadong affected sa ulan. Halos hindi rin nababago. Yun nga lang. So, expectedly, pagka ito ay itinaas, so, napakalaki ng possibility na yan ay pababa. Hindi pataas ang SWR. And, yun nga. Yung S11 niya, kapag ito ay itinaas, ang S111 niya na pinakamalalim o yung tinatawag na return loss, ang pinakamalalim ay nasa 145,000. So approximately nasa mga 25 to minus 29 dB. Yun ang pagbagsak ng kanyang S11. Siguro kung tatanungin ninyo kung ano ang gain nito, ay approximately nasa mga 6.5 to 7.5 dBi. Ano, dBi. Siguro ang conversion nun, nasa 4.7 to 5 dBd. Yan. So, gain over dipole. Okay? So, balance ito, mga karadyo.
Kaya ang ibang tawag din dito is folded halfway. Ayan, medyo maingay yung motor. Umuulan na. Kaya kung pansinin nyo, kung titignan nyo ako, nakakapote ako. Okay. Yan, yun lang mga karadyo, no? Ayan. So, yan yung antena. Malapit na magdilim. Ito ay para sa 2 meter, ha? Pero ang SWR nito, ha? Ang SWR nito is capable siya ng yung kung ang SWR niya, ipagbabasihan natin yung 1.5 yung 1.5 below 145 MHz at yung 1.5 na SWR above 145 MHz. Eh, kung kukunin natin yung bandwidth, ito ay nasa 8 to 10 MHz. Yan, 8 to 10 MHz. Pero hindi gitnang gitna, ah, hindi balancing balance. So 143 hanggang 151. Ayan, 143 hanggang 151 ang SWR niya. Yun yung end to end na 1.5 ang SWR. Pero ang center frequency niya ay nasa 145.000. Ayan. Okay. Hindi naman ibig sabihin na kapag gumawa tayo ng replica nito na ganitong-ganito, ang center frequency niya ulit is 1.145 pa rin, ha, mga karadyo. Kasi marami tayong i-consider yung aluminum, yung quality ng aluminum, at syempre yung coax na gagamitin natin para sa harness, at yung iba pang mga i-consider natin. Pero isa lang ang tiyak doon, hindi lalayo doon sa binanggit nating center frequency na 145. Pwedeng mag-adjust siya pababa ng kaunti, pwede siyang mag-adjust ng pataas kaunti. Yun ay base sa aking RF yung RF vector, ano. Yun ay depende kasi minsan kung ibang brand na analyzer ang gagamitin natin, hindi naman kasi sila minsan pare-pareho ng calibration, ano. So, yun nga ang hinahanap natin, para sa akin, pinili ko itong RF vector na siyang pinaka-reference ko. Okay. Kasi kung pagbabasihan natin doon sa Diamond na SX200, may difference din kahit konti. Ang totoo, mas mababa. Yung 1.2 sa RF vector pagdating sa SX200 or mga yung Diamond na ginagamit ko ngayon is ano, yung 1.2 is 1.15, minsan 1.13. So ibig sabihin yung pinakita ko sa inyo kanina pag tinesting ko sa Diamond na SWR, mas mababa ayan. Pero hindi naman malayo. Kaya kwan din, hindi ko mo sinabi ko na yun ang SWR dun sa aking analyzer, yun din ang magiging SWR pagdating sa inyo. Either mas mababa or mas mataas. So, depende sa SWR, yung calibration ng SWR. At pangalawa, depende sa aluminum at yung iba pang mga gamit at yung iba pang mga dapat natin i-consider. Kaya, yun yun. Unlike yung mga original antenna, kung may tatanong nyo, sabi nyo, bakit pare-pareho? Kasi constant yung quality at yung aluminum na ginagamit nila. Pati yung mga harness na ginagamit nila, isa lang yung kanilang source. Ayan. Hindi kagaya natin, syempre, homebrewer. So, iba-iba ang source natin. Okay, di yun lang mga karadyo. Thank you very much, ano. At sana
na-enjoy din ninyong tignan to kahit papaano. Okay, this is DW1YBX. Good evening and good night. 73.